Myla, pwede bang dito ka muna habang nagpapagaling ako? Sige po tita, magpapaalam muna po ako kay nanay at tatay. Aray! Aray! O tita, anong masakit po sa inyo? Hello, Nay. Malala na po yung sakit ni Tita Mitch. Nasa hospital po siya ngayon. Ano ba ang sakit niya, anak? Sakit-sakit ni Nay. Kailangan na daw niya mag-dialysis. Kawawa naman ang Tita Mitch mo. Opo, Nay. Wala na po siyang pera ngayon. Inutang na po ng mga kaibigan niya. Ni isa nga po walang gustong magbayad. Grabe naman ang mga kaibigan niya. Sila lahat ang umubos ng pera ni ate. Hindi na nakonsensya. Opo, Nay. Wala na nga pong makaisip na dalawin siya ngayon sa ospital. Sige anak, hayaan mo. Tatawagan ko ang Tita Rose mo para humingi ng tulong para sa pagpapagamot kay Tita Mitch mo. Sige po, Nay. Salamat po. Tao po! Sino po sila? Andyan ba si Mitch? Wala po. Ano pong kailangan niyo sa kanya? Maniningil ako sa utang niya. May utang po siya? Magkano po? 250,000. Ano po? Paano po nagkautang ng ganong kalaking halaga si Tita Mitch? Isinanla niya tong bahay. Ang sabi niya, babayaran niya agad. Ang sabi niya, hindi aabot ng 1 taon. Magbabayad na siya. Paano po yan? Nasa ospital po ang tita ko. Problema din po namin yung pambili ng gamot niya. Tsaka wala din po siyang pera. Kahit na, kailangan ko din ng pera ngayon. Kung hindi nyo magawan ng paraan, kukunin ko tong bahay niya. Nakikiusap po ako. Huwag muna po ngayon dahil may sakit po ang tita ko at malala na. Basta, problema nyo na yan. Tita, upo po kayo. Nagsisisi talaga ako kung bakit ang mga kaibigan ko ang inuna kong tulungan kaysa sa inyong mga kamag-anak ko. Pasensya na kung naging madamot ako sa inyo noon. Huwag niyo nang isipin yun, tita. Ang mahalaga, gumaling kayo. Sana nga gumaling pa ako. Wala na kasi akong perang pampagamot. Huwag po kayong mag-alala, tita. Hihingi po ako ng tulong kay Tita Rose. Sige po, tita. Magpahinga muna po kayo dito. Tatawagan ko lang po saglit si Tita Rose. Hello, Tita Rose. Nakausap niyo na po si nanay tungkol sa sakit ni Tita Mitch? Oo, nag-usap na kami. Magpapadala nga pala ako ng pera para may pambili ng gamot ang tita mo. Salamat po, tita. Kahit papaano po, baka sakaling lumakas pa si Tita Mitch. Oo, sana nga. Malapit na kami magbakasyon dyan ha. Pakisabi na lang kay Tita Mitch mo. Opo, tita. Sasabihin ko po. Sige na, ikaw na ang bahala sa Tita Mitch mo ha. Opo, tita. Ako muna po ang mag-aalaga kay Tita Mitch. Kawawa naman si ate. Tita, may pambili na po tayo ng gamot mo. Saan ka kukuha? Magpapadala po si Tita Rose. Tsaka malapit na po silang umuwi. Kaya magpalakas po kayo ah. Pakisabi, salamat ha. Opo, tita. Si Tita Kay yun ah. Tita Kay, kamusta po? Ay, Myla, ikaw pala. Hindi niyo po ba nabalitaan yung nangyari kay Tita Mitch? Ha? Bakit? Ano nangyari sa kanya? Imposible naman pong wala kayong alam. Baka wala lang po talaga kayong balak dalawin siya. Huwag na kayong magkaila, tita. Alam ko na po ang lahat.
Naikwento na po ni Tita Mitch lahat ng ginawa niyong panloloko sa kanya. Pupuntahan ko naman talaga sana ang tita mo. Kaso Ano po, wala na po kayong makuhang pera kay tita. Kaya hindi niyo na po siya madalaw. hindi naman sa ganun. Nalugi lang kasi talaga yung perang kinuha ko sa kanya. Ang sama nyo, ngayong naghihirap na si Tita Mitch, hindi nyo na siya matulungan. Lahat kayong mga kaibigan niya, pera lang ang habol nyo sa kanya. Mga manloloko kayo. Huwag ka naman magsalita ng ganyan sa akin. Hindi lang naman ako. Lahat kayo, ginamit nyo lang ang pera ng tita ko. Ngayong kailangan niya ang pera, ni Kusing wala kayong may bigay. Pero Myla, Huwag sanang bumalik sa inyo ang lahat ng ginawa nyo kay tita ko. Oh, Myla, bakit ganyan ang mukha mo? May kaaway ka ba? Wala po tita, mainit lang po sa labas. Ganun ba? Akala ko may kaaway ka na eh. Si Manang po ba nakaluto na? Oo, nakaluto na siya bago umalis. At pinakain niya na rin ako. Saglit lang po tita, kukunin ko po yung gamot nyo. Tita, inom muna po kayo ng gamot nyo. Mabuti ka pa, Myla. Inaalagaan mo ko. Ang swerte ng mga magulang mo sa'yo. Tita, wala naman pong ibang mag-aalaga sa inyo, kundi ako lang po. Mahirap talaga pag mag-isa ka lang sa buhay. Kaya nga siguro, napapasama ako sa mga barkada noon. At ako lahat ang gumagastos sa kanila. Halos ubusin ko lahat ng pera ko. Hindi ko man lang kayo naisip na mga kamag-anak ko. Hayaan nyo na po yun tita, nakalipas na po yun. Kaya siguro pinaparusahan ako ng Diyos ngayon dahil hindi ako naging mabuting pamilya sa inyo. Akala ko hindi mauubos ang pera ko dahil nag-iisa lang ako sa buhay. Mali pala ako. Tita, hindi po lahat ng sobra ay maganda. Dahil minsan po, nakakasama din po ito. Sa sobrang pagtitiwala ko sa mga kaibigan ko, kaya tuloy, inabuso nila ako. Huwag na po kayong mag-alala tita. Sila lang din po yung babalikan ng karma. Huwag na po kayong masyadong mag-isip. Baka lalo lang po makasama sa inyong kalusugan. Maraming salamat, Myla. Hindi mo ako pinababayaan. kumusta ka na, Mare? Ito, Mare, buhay pa rin sa awa ng Diyos. Mare, pasensya ka na kung ngayon lang ako nakadalaw, ha? Mare, patawarin mo sana ako sa mga nagawa ko sa iyong kasalanan noon. Ang totoo niyan, nagastos ko lahat ng perang binigay mo sa akin. Wala na tayong magagawa, Mare, kung wala na, di ba? Hayaan mo, Mare. Babayaran ko na lang kahit pa konti-konti yung mga utang ko sa'yo. Ikaw ang bahala, Mare. O tita, mabuti po at dumalaw kayo. Humihingi lang ako ng pasensya sa inyo, lalo na kay Tita Mitch mo. Ayan tita, nakita nyo naman po siguro kung anong kalagayan niya. Hayaan mo, gagawa ako ng paraan para makapagbayad kay Kumaring Mitch, para makadagdag sa pagpapagamot niya. Dapat lang po at pakisabi din po sa mga iba pang nagkautang kay tita. Sige, gagawin ko ang lahat para kahit yun man lang ang maitulong ko. Salamat, Mare. Ang kapal na mukha, wala din naman palang maitutulong. Mauna na pala ako, Mare. May lalakarin pa kasi ako. Magpagaling ka, ha? O sige, Mare. Salamat ulit sa pagdalaw. Tita, magpahinga muna po kayo sa kwarto. Tita! Tita! Tita, gising! Tita! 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 Ano kaya ito? Myla,
maraming salamat sa naitulong mo sa akin. Lalong-lalo na sa pag-aalaga mo. Alam kong may mga dapat ka pang gawin, pero mas inuna mo ko para maalagaan. Napakaswerte ko bilang tita mo. Kahit hindi kita natulungan sa pag-aaral mo noon, nandito ka pa rin para sa akin. Nais ko lang malaman mo na sobrang saya ko. Kahit sa maikling sandali ng buhay ko, may nagparamdam sa akin ng tunay na pagmamahal ng isang anak. May kaunting tulong ako na ibibigay sa'yo. Hindi ko ito ginalaw kahit walang-wala na akong pera. Dahil alam kong ito lang ang tanging may pamamana ko sa taong nagmahal at nag-alaga sa akin habang ako'y may sakit. Ikaw ang napili kong pamanahan sa mga naiwan kong alahas. Nagmamahal, Tita Mitch. Ang dami na ito. Sa akin ba talaga to? Tita, hanggang sa huling buhay mo, hindi po ako nagdalawang isip na alagaan ko kayo. Maraming salamat, tita. Mahal na mahal ko po kayo. Iingatan ko po lahat ng binigay niyo sa akin.